Mag-breakfast po tayo ngayong umaga. Ayan, ang aking ulam ay... Ito ang aking kape. Hindi pala ulam, magkakape po tayo ngayon. Ayan. Coffee. At... So, it's almost 8 o'clock, 7:48. And we have, of course, meron akong prutas, hindi nawawala yan mga lalabidabs. Dati grapes, at dati bananas, maliliit, senoritas. And meron tayong corn dito, corn. Yan. At puto. At saka, ano pa to? Sausawan, syempre na, ano ng nyog. And we have kutsinta. Masarap daw ito. Ayan. So, atras natin yung ating corn, and coffee, and puto. Ayan na yung prutas. Yeah. Ayan. So, good morning. Kumusta kayo mga labidabs? Anong mga kinain ninyo ng umagahan? Good morning, good afternoon. Ayan. Pasensya na at nagre-reconnect ang aking internet connection. Ayan. Naimas ti agkape, tatata, agtutudo. Agtutudo mga labidabs. Umuulan. Ayan. So, habang nagkakape ako, ay magkwentuhan tayo. Ana, ginistorya tayo pa ilang pagbiay. Ay na. Thank you, Jay, ng tunti kapek. Amo mo no sinukat na kay tagpabanggit. Apo nagimason. Ayan. Awan nila kay ko na pa nagtrabaho mga labidabs. Hanga na warningan. Hanga na warningan nga live lang ti YouTube. Actually, umuna nga live ko. Ito, first live ko dito sa YouTube. And thank you very much sa mga taong tumulong sa akin. Thank you, YouTube, for allowing me to go on live. And update po na natutuwa po si Manang Jenny dahil kitain tayo man. Kitain tayo. Numano, yung subscribers ko. 1.3 subscribers. So, tuwang-tuwa po ako. At dumadami na ang ating family. Mga labidabs. Ayan. Hindi po ako marunong mag-ano sa ano. I-rotate ko kaya yung ay, ganyan pala siya. Pag nakikita ko, pag ilapit ko, ganyan. Dali lang. Nanonood po ako sa kabilang phone para alam ko kung ano yung itsura niya or view niya kapag ay, baliktad. So, hindi pala ganun mga labidabs. Basta. Gayam. Yasidid ko. Astoy. Habang mga tayo, ginistorya tayo man. Gawin kayo. Tayo pwesto pa na gito kanot. Ayan. Makikitan. Naglaingan. Nga madagboy-buyang jakbit mo, no kasalo nga makita. Tagililokano nakit ag Tagalog no kag-adjust na. Paano makikita kaya ito? Ang dali lang ang mga labidab sa kita pay. Lamadik amaw. Pa-comment naman po ako kung sino po yung nanonood. Just say good morning. Nawala ng bag na bigat. Ang kumakita. First time po ni Manang Jenny ninyo na mag-live dito sa YouTube channel ko. Labidab. Ang kumakita. Tsak makita. Anyway, alag kape tayo, nalamay so dito kape kung dito ti kape, kana dati kasi sinabi ko kanina, tulad ng gaya ng sinabi ko, ay kat puto, apo, diyan mo tinablabido ko, kutsinta, ay madigayang pichi-pichi. Anyway, alag kape tayo, nalamay so anya nga tayo rotate ko dito yung ano niya. Yakam mo. Alam mga tayo ti puto, pamigat kakabsat. Puto kun pichi-pichi. Nay mas magayam.
Dito. Gura ka. Ada nag-chat. Ay, baliktad man. Gura kayo. Gura kayo, rotate ko. Mga labidabs, gura kayo, tapadasit. Baka kastoy. Kasta? Gura kayo, tapadasit man mga labidabs, so kasunod itsura na. Bali mo. Baliktad. Tuloy ka baliktad mga labidab. Kasta. Kastoy, baliktad. Ay, kasalatan, may mayat sa. Apo nagimas nagkapin. Nangraman ang nagimas mo kaya? Makan. Masarap siya mga labidabs. Mas nagimas sa jewi kwa. Nga to na pichi-pichi. Araman tayo ato kano putong bigas nila mo. Putong bigas kano ato ito saw tayo tinyo. Sana eh. Tantay man. Naimas lang nangina lang. Siyempre, nung naimas, nangina. Kaya nga, kaya nangina lang aro dun, hampay nga naimas. Yan. Nag-imas, nagpeso gano'n na. Ninala mo yung titela na kuma. Ay, kaman ni baby. Nang namapis-nipis nito naimas. Kuman. Nagpudot mga labidabs, apo. May man, dito di breakfast ko. Amuyog, tutudong lang ka na dito Manila. Dito kami pa lang Manila, mga end of August or September kami nga gawin. Dajaya, naguni-uni di anak ko. Kurag tutudo, kahit umuulan dito sa sa Manila, na pudo lata. Wala na imas ato yung putong bigas. Nagimas mga labidabs. Alam may kay mga anin may daktagoon nun eh. Dapat may iskong ulining tanga puraw. Gura kayo bit mga labidabs sa dati kwa. Reply lang. Okay. Okay na. Ay kasi ka interview na kwa. Makikita ko ang titsura ko. Kasi ka yung titsura na. Ganda yung ay talaga sa kasto. Napay kasjay mo. Ang dapay space. Ito yung space. Gura kayo man. Gura kayo takitaan. Gura kayo mga labidab sa kabil ko taima. Excuse me, tatis-tistingat.
Ay, gusto. Oh, madaman. Ah, yes, hello. Hello to my sister. Hello to my loving and only sister. Shout out, Jenny Shote, and to your family. Hello sa nanonood dyan sa Santo Tomas Nagilian, Isabella. Thank you for watching. Pa-comment naman ako para makita ko. Pa-comment ng kahit hi kay Manang Jenny. Kasi first time na mag-live ang Manang Jenny ninyo dito sa YouTube. And of course, thank you very much YouTube for allowing me to go on live stream today. Kaya lang ang aking internet connection ay happy birthday Inang, we love you, can miss na kayo amin dita. Hi! Thank you Inang, happy birthday ka no, and thank you. Actually mga loves, today is my mother's 66th birthday. Pero tinanong ko siya, ayaw niya nang maghanda mga labidabs. At dahil ayaw niyang maghanda, ayaw niyang ibilhan namin ng kung ano, sinurprise ko siya. Meron akong iregalo at binili, kahit ayaw niya. Dumating na yung isa, pero mamayang gabi namin buksan. And syempre, hintayin namin ang aking asawa mamayang gabi kasi nagpunta sa work. At may binili ako para sa kanya. So, just a simple family dinner dito sa bahay. Hindi naman kami makalabas kasi kasama namin si baby. At laging umuulan, kaya dito na lang kami sa bahay. Ayan. Hello to my sister. Yan, nabasa ko ngayon yung comment. Ayan, first time akong mag-live ng ganito. Magngangaw-ngaw dito. At kumakain itong aking breakfast, my dear sister. Putong bigas. Putong bigas. Ano pa? Ano to? Pichi-pichi. Naimasmot. Then, nang lukat ang tatawat at tanudaan ninyo kin-electric pan. Pichi-pichi. At saka, mais nga puraw. Andiyan pa si Clyde. Mama Janice, andiyan pa si Mama Clyde. I'm si Clyde. Ala, ang nagimas. Gayam da kayo mga labidabs. Ang nagimas ni. Amo nga ba si viewers ko ti YouTube channel ko ngamin. Di barbaryo, di ayan mi, di probinsya mi. Handa nga nahilig kun mas kwada ti Facebook, ag lalo dagiti babakit lalakay, talaga nga Facebook. Handa mo ti ag YouTube, iso pa nga panunutin datig pindot-pindot, handa mo ti kukuanda ijay, nga sa dagiti ubing tatan. Iso nga kunada, ura kaya da kano nga i-subscribe, kasi ano di damo kano tag Google sign in, nga ti kano Google nga kasta. Siyempre, mga labidabs, kailangan kong buhayin ang aking YouTube channel aside from my Facebook page naman ang Jenny Vlogs. Yeah. Madamdaman mga labidabs, mamaya, magre-real talk tayo, abangan ninyo. Ang pag-uusapan natin ay dalawang bagay. Ang sikreto sa isang simple, tahimik at masayang pamumuhay, at saka i-real talk natin yung tungkol sa pangungutang. Alam ko maraming makaka-relate sa ating lahat mga labidabs. Ang sarap pala. Nagimas gayam ti putong bigas nga datinyog na. Nagimas mga labidabs. Masarap. Chat ko lang ang aking asawa mga labidab.
Ayan, so okay na. Sinabihan ko ang aking asawa na naka-live ako ngayon sa YouTube channel ko. Kasi nasanay siya sa aking page. Page? Facebook page. Baliktad. Facebook page. Alam niyo, yan yung isang, yan ang karamihan na mistake ng nating mga Pilipino, yung napapagbaliktad natin, Ajay Kwa, P can F, F can P, B can V, V can B. Apo. So, prayer, kung ka prayer ko na, ay na, may satan nila kay ko. Sorry la kay ko. Or B. So, instead of saying Bible, we say Bible. Bible. Or, instead of saying Jennifer, we say Jennifer. O, di ba? Normal yon sa ating mga Pilipino, ordinaryong Filipinos. We don't care about the pronunciation. A lot of us really don't care about it because what important to us is how we communicate, with other people. It's not important how good we are, how di Carabao batutin. Ang mahalaga, ang Pilipino, kahit saan mo man yan dalhin, ay marunong makipag-usap. Uray bagbaga nga English, Carabao, Filipino English, that's okay as long as yung kausap mo ay naiintindihan ka. Kaya very good ang mga Pilipino saan mang sulok ng mundo. Kahit may mga foreigners na magtanong, saan yung way? Papunta sa sa ganito embassy, saan yung daan, papunta sa ganito, ang Pilipino talaga, just there, sir, there, walk, there you see, there, right, then walk, then you stop, there, the second building, second building, sir, naiintindihan naman ng foreigners, so, at least, kaya ng Pilipino, di ba? Kaya ng Pilipino makipag-communicate at yung gusto niyang iparating ay naiintindihan. But of course, dapat naka-flat down. Ginanon ko na mahal ni-rotate ko mahal, ikaw nga magsabi, kung ikaw yung nag-view, kasi trinay ko kanina, i-rotate ko, sabi ng asawa ko ay, kailangan naka-rotate yung camera, hold on, dapat naka-flat ang lit ng screen. Okay, so, try ko, mahal, I'll try. Mahal, tignan mo nga. Mahal kita man? Kasta? Talaga mga kasta na ititsura na? Ang kumakita no ka na? Kasta mahal? Mali naman. Sabali mahal. Mahal mag-comment ka nga. Kasi mag-comment ka nga kung okay na. Baliktad mo. Ni-rotate ko siya. Kasi pa-comment ako kung tama yung magiging itsura nito kapag nag-live, ay pag nanonood ang viewer. Ganyan ba? Kasi mga labidabs first time ko, wag ganyan. So, yung camera. Kaya mali-mahal ko mali. Tingnan mo nga, tama na. Hindi ko alam mahal ko. So, sorry sa mga nanonood. Kung nahihilo na kayo, sorry mga labidabs. Kasi first time po ni Manang Jenny mag-live dito sa YouTube channel ko. So, pasensya na. Kasi nangangapa pa ako. So, tinitignan ko kung saan yung tamang anggulo ng aking camera. Ayan, tinuturuan ako ng aking asawa. Pero, syempre, iba pa rin wala siya dito sa aking tabi. Nasa work po siya. Okay na? Kasi, bakit hindi ka makapag-comment? Nag-comment kanina ni Janice. Okay naman.
Masarap. Ay, papakita ko dahil wala yung asawa ko sa tabi ko. So, right now, I'm drinking coffee. Of course, with milk. And natin ay pichi-pichi. Happy birthday, Inang! Yan, nakapag-comment na. Hello! Thank you, Nang. Happy birthday from Romel. Thank you very much. Mamayang gabi na lang. Thank you. At saka hindi siya maliwanag mga labidabs. Pasensya na kayo kasi ang camera ng or cellphone ni Manang Jenny ay hindi pa napapalitan. Luma ang aking cellphone mga labidabs. Ayan. Ayan. So, kasi, my beloved husband, this is my breakfast. Okay? Yung tirang mais. Tapos, puto-puto bigas masarap pala. Tsaka ano to, oh. Nya to yun. Pichi-pichi. And of course, I have fruits. Ay, nakalimutan mong kumuha ng grapes, mahal. Nakalimutan mong kumuha ng grapes. Hindi ka nagbaon. Ang sarap, ang tamis. Tapos yung ano, gustong-gusto ni baby kasi, gustong-gusto niya yung banana. Mga lapidang, signan niyo naman yung saging namin, oh. Kumbaga yung ano tawag dito, sa Ilocano kikit. Ganyan lang, oh, ang liit. Ang liit, mas maliit pa, oh. Ang cute, saging ni baby kasi gustong-gusto niya ng saging. Ayan. Thank you, mahal. And, okay na ako. Ay, hindi ko na makain lahat ito mga labidabs kasi kumain na ako ng puto at saka pichi-pichi. Itong mais na lang. Kaya lang baka hindi ko rin maubos. Naimas naman. Pero iba pa rin yung lasa pag nasa probinsya ka. Mas matamis kapag yung bagong pitas. Hindi na kasi bagong pitas ito nung binili ko. Naririnig ko ang aking anak nasa taas. Parang kumakanta. Masarap. Baby, what are you doing? Huh? Are you studying? Manghibati ka. Oo, mahal, manghibati ako. Kasi hindi ako marunong ang kumuno, kasi ano makita, kapag hindi magko-comment yung yung viewer, hindi ko malalaman kung sino yung nanonood, hindi ko alam kung paano. Kita man, tignan ko nga, ganyan siguro. Ay, madimo, diyan mo. Ay! Paano ba ito ako na may napindot ako. Ayan. So, okay na to, tanggalin na natin at tayo ay kakanta ng isang, ay hindi isa, baka malampas manan. Kanta tayo Christian song. Or any song, what song do you want? Pampakwa. Pampa-exercise ka no, ti boses, urahan tayo nga nalingag kanta. Tapos, grill talk tayo. Grill talk tayo muna. Mura kayo mga labidot sa erikap ko jitawa, may tamang agda, baka agungot na kita karo, bata mo yung tiniwat ni Manang Jenny nakatagtagare. Mura kayo tagare ko pat kanuwanda mga. Hi, baby! Why? Baba? Rojen!
I'm back! Welcome to live chat. Mangibati ka. Ayan, isutag parang ha, may sinasabi si Rogen. Ay, naririnig mo, mahal? Naririnig daw ni Papa, anak. Okay, so, Rogen, where are you? Nasa taas, Papa. Bluetooth mode. Kakanta tayo. Anong kakantahin natin? Kanta tayo, Ti. Nang, anong gusto mong kantain, Nang? Ay, pusong dalisay latan. Pusong dalisay. Kasi if you are still watching, please comment if too malakas yung tunog ng speaker or yung boses ko. Pa-comment ha, just standby ka lang. Saglit. So, Bluetooth. Buksan ko lang yung Bluetooth ko. Okay? Baby, are you okay? Or do you wanna come down here? Rogen? Come? There we go. Okay. Pusong dalisay ang aking nais. Lilikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Lilikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Ang aking nais, malikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais. Ang tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Kasi, pa-comment naman ako kung malakas yung sound or katamtaman lang, or mas malakas yung boses ko, mahina yung boses ko, o maganda lang yung blending or kombinasyon. Okay lang ba? And then you can just leave your phone like that, okay? I still have 30 minutes to go. Hold on, okay? Banal mong tahanan.
man makikita na. Puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba at nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniikan, sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba at nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniikan, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luglugan ng iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga paborit pagsama, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Thank you, mahal. Nang, mahal, ito'y nang. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniikan, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luglugan ng iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga paborit pagsama, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luglugan ng iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga paborit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Okay. Yung one day at a time. One day at a time. Nanyo, okay lang ni Bibita? Thank you, Cassie. Mga labidabs, kapag kumakanta tayo ng awit para sa Panginoon, it's not, hindi niya tinitingnan kung, it's not how good you are, how beautiful your voice is, kasjay, but titignan niya yung message ng song sa puso mo kapag yung galing sa puso mo ang pag-awit ng papuri sa kanya. So, agin lalaing ni Manang Jenny, urayhan nga singer, songer, nga kun kunak ti bagbagi, nga napigsa ti pakinakab na, napaskurupan na nga kanta-kanta lataan niya. Tat importante, diyan pa nagkantang piniyak. Okay, let us sing one more. One day at a time. One day at a time. Roger Miel. Excuse me. Ala po. Andyan ka pa ba, mahal? Sumisilip ka pa? Agawan-awan kami sa internet connection ko. Nay, napayawan mo ito. Nagkasama ti Bluetooth na? Bakit ayaw niya?
Okay naman kasi. Yoy, thank you! Mwah! Thank you! I'm only human. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Pushing and shouting, that's crowded my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Amen. Okay. So, dapat time tayo. I still have
The power of your love nga ta. Okay, try natin yung the power of your love. My all-time favorite. Come to you, let my heart be changed when you flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Amen. Hey! Nang okay ba? Maya? The Seller's Hydration Facial Wash Cleanse. Okay, last one. Moisturize for smooth and healthy We're looking gonna skin. sing Above All.
Above. Come, baby. One last song for today, okay? Come. Above all. Ito yung isa sa mga kanta ng Hillsong na naging paborito ko din. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of men. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you've worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of men. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Like a rose trampled on the ground, you took the fall and thought of me above all. Thank you! Ayun, that's the end of our karaoke for today's live stream. So, yon.
It's almost, I still have like 10 minutes inang. Kung naninang ko, di ka pinagmay sa oras ko na, I still have 10 minutes to go. Ay. Ito naman minsan mga labidab, saya. Ito no, the next time nga agwanak, live, dito yung YouTube channel ko, agwa tayo to, real talk, tapno dado ti makarelate, or nga real talk, agpaypayso. Kadalasan, nangyayari sa ating buhay. Nagaduti topic nga mabalintay nga pagtutungtungan, at dakatan ti pautang, imutang, wano, nyapay. Nang-i-block ka niyam dito Facebook, ano yung dahilan, bakit binablock ka ng friend mo sa Facebook, sa social media, ano pa, yung bakit nagagalit ang mga tao or ibang tao sa'yo, may mga dahilan yan, masarap pag-usapan, pintas nga pagtutungtungan, dagita nga real talk, talaga, adu ti makarelate. Actually, adu iti makon ko na, dagiti pada nga tao, it's just that, they cannot voice it out. Handa nga may baga, handa nga may isao, no, kasla, adala dyan unag ti panuno. Dahil so nga pagtutungtungan tayo ito no sumaro, no. Ayan. Parang may, nag-i-scroll ako, nakikita ko yung yung native na manok. Parang ang sarap kumain ng native na manok, lalo na pag umuulan, tapos may sabaw, tapos may dahon ng ampalaya o dahon ng sili. Ako nagimas ka na po, kita yung tibusog ko, mga labidabs ni, kupay na ibos ata mais ko ni. Baby, come? You come now? I'm almost done. Kitain nyo ni inang ko na pahan nyo pa ilausaran ko na. Nangagyo niya, mga labidabs. Apan ko kanusaran kami sa oras. Visiting ko Hawaiian City, Isabela Province. Wow! So. Actually, kanahin ko ay bagbaga mga labidabs saya. Pasensya na kayo pag halu-haluin ko na lang laukak, basit nga Tagalog, basit nga Ilocano, kasi hindi naman lahat ng makakapanood nito ay Ilocano amin, na daman dagiti Tagalog nga makabuya. At atan, kanahin da nga ipalpalagip nga agganad tayo. Hanla nga panaganad iti kasla nga mapaspasungadan, it might be, it could be, mabalin posible nga mapasama kami karkararagtay kumama nga haan ti panaggengened ta idi dayto tinamaan nakit ijay ti pinakasentro da fault line nga mingket ijay Abracan Ilocos Province, but kadagito yung naglablabas nga daw kuna na nga damat iti nakita da nga fault ijay Cagayan Valley. Kun syempre kadagiti abay na nga lugar wenno probinsya iso nga agannad tayo latahan nga dakes agsagana nga may mga labidabs kada tayo nga Pilipino, aglalo ti padak mga Ilocano. No, dati baga ti hanmat nga aming nga Ilocano, ang kadwa na talaga ti Pilipino natangkan mo ti ulo na no daduma. Agpay sa amin ninyo kakabsat takwa. No, agwarming kami ti balita pag sinabi na may paparating na bagyo, may paparating na maaring ganito ang mangyari, so pasungadan, maaring malakas ang signal ng bagyong ito, ganyan-ganyan, or asahan ng matinding pag-ulan, kuna na. Si tayo mo't, hantay mamati. Sa dapil-piloso po tayo nga, yung bahala na dyan, bahala. Tapos saka tayo magsisi kapag yung hindi natin inaasahan na mangyari ay mangyari, di ba? Tapos isisisi natin sa gobyerno. Kanahin kasi dyan, naobserbahan ko, halimbawa sasabihin nila, oo, naiintindihan ko naman na sasabihin nila na kailangan nyo ng lumikas, kasjay, ag-evacuate ka no. Kat ang kanta kasi iniisip nila, paano yung maiiwan na alagak nga hayhayop, dagijay ngay bababoy mi, dagijay nuang mi, kalkalding mi, alang nga panawan da, kasjay. Uno di balay mi, bantaya. Siyempre, tatanga panahon mga labidabs, mas unahin natin yung buhay natin, yung kaligtasan natin, lalong-lalo na yung ating pamilya, lalo na kapag may mga malilit kayong anak, may mga magulang na senior citizen, may mga kapamilyang may sakit, ganon. Hindi po masama na makinig tayo sa warning, paalala, reminder ng gobyerno, ng pamahalaan, ng mga balita, radyo, TV, kasi dyan, para sa kaligtasan natin. Kasi, pag nanonood ako ng balita, yung mga landslide, mudslide, ano pa, yung lindol, yung bagyo, baha, kasta, mas maraming naapekto
kasi naniwala. Tulad sa baryo, oray mawarningan ko na ay, awan kapsot, nalawag matitangata, awan ti ko basi latudo na. Pero, hindi natin alam, hindi natin hawak yung paggalaw ng hindi ko nada no natural calamity ngamin, kalamidad ti kalaban mo na wala tayong magagawa. So, into no kapigsat itudo, kapigsat ti angin, isunto mo ti panagbakwit mo, which is too late na, di ba? So, kailangan para maiwasan natin yung mga ganon ay agsagana, maghanda, lalo tong sinasabi na paghandaan natin. It could be, Cagayan Valley, Kasjay, or kunada, no mapasamak di Dabiguan dito yung Manila, ay nakabutbutin nga talaga. Kasi nagsabi ng Feebox na maaaring 35,000 ang mamatay na tao, maaaring ang masugatan ay 80,000+, mga ganun. May ganun sinabi, estimated na nila. So, napakadelikado kasi imagine mo, kapag naglindol mga labidabs, ano ang mangyayari? Siyempre, nag-jay matinag nga building, debris na, di ba? Ado ti matupakan. O, kapag ado ti nag-collapse nga buildings, lalo jay Manila nga talaga, ay kat ado iti madisgrasya. Hanlaan nga tattao no di gamgamit, balay, luglugan, or anyaman dita. Next, nukas jay, mapuputol ang linya ng kuryente, ang brownout, awan kuryente ta delikado. Pangalawa, yung mode of transportation. No, ado ti natin nagiddalan, kat anda masigod nga maikat uno madalusan alam mag-clearing operation dan no madamapay lang uno kalkalpas na awang pagnaan. So imagine mo yon. Imagine mo nga agawid ka di probinsya awang paglugana mawanti. Syempre yung no maperdi dagijikwati danom yung pangunahing dagi necessities tayo aya. Danom importante dayta ta inuman. Isu nga kun kunada talaga nga advice kun uray siya kay bagbaga mga labidabs na dapat lagi tayong handa. Yung kahit man lang may naka-prepare na ilang piraso ng damit ninyo, merong flashlight, kasi talaga brown out, merong mga biskuit man lang yung ready to eat or dilata, ganun. Kasi kahit marami kang pera, wala namang awan aglako kanya, sarado naman yung pagbibilihan mo ng mga pwesto dahil hindi magbubukas. Walang silbi. Kaya kailangan, lalong-lalo na yung tubig, pinaka-importante. Hi, baby! Uy, so you're so handsome! Bimabato yung anak ko mga labidabs. Alakot, I still have 2 minutes. Yes, baby, I'm almost done. I'm gonna say bye-bye to my mga labidabs so I can take care of my baby. Yeah, you wanna go outside? Apo, dahil yung anak ko mga labidabs nagbalaw. Kaya nati rumwar manon, kaya naman nagbalugan, o bigbigat. O no, gar-arbis no ka, kaya nati mapan rumwar dito anak ko. Marites mo duma. Maritos. Anyway, before I say goodbye, mga labidabs, I would like to extend my deepest gratitude. I would like to thank you, Sir Roderick Molina, Mamay, of Liwliwa, Kenrayao, dagiti aming OFWs, nga Ilocano. Thank you very much. Again, man na kiniadin ko enan. Thank you, YouTube, for allowing me to be able to go on live stream. This is my longest live stream, and nagbayag nga pa nag-live ko talaga, even in yung Facebook page ko. Thank you very much, mga labidabs, ket aramidik ti amin tapno inton bumaybayag ket sapay ko mata umadado ti time ko. Syempre adang ti anak ko nga basit iso nga irapin ko mad. This is my passion. I video ti sarili kag sa soto isango ti camera kas jay nga maglalaw kunada nga ron nang iba kanya nga halo-halo man ang Jenny Vlogs ngamin kas laam awan ti specific na content ko kaya kumangtid ti ragsak, inspirasyon kada kayo amin nga agbuy-buya. Mabalin nga dati real talk tayo, mabalin nga dasulat serye, mabalin nga travel, adventure, ti familia, kasjay, aglalao. Agyaman na kunay, iti pa ng buyayo, ti dahito nga live ko, kat ikarkararag ko ni Apo Diyos na sana i-protect kayo at gabayan, ano man ang ginagawa ninyo, at saan man kayo magtungo. Just stay safe, ingat-ingat mga labidabs. Thank you. God bless you, love you. Bye.